Ano masasabi mo sa process? Okay lang. Magaling nga sila eh. Anong engineer? Electronics. Ah, easy. Parang minamaliit yung 8 years natin. Mas paano pa ng picture sa'yo? Oo. Kunti na lang prepared ka. I know, right? Yes, ma-jacket. Ano? Juma-jacket ka na ngayon. Bago na ako. Tingin. Kala mo lamig ng pupuntahan mo, ah. Para safe, tatanggalin namin ang aming SIM card at bibili kami ng SIM card dito via Look App. Huwag mo recording. Ano ba na ito? Yan, tinanggal namin ang aming SIM card para sure. Tapos, bibili kami ng aming SIM card dito via Look. Pero hindi pa kami nakakabili. Kasi pati lahat ng mga natin, hindi pa natin na purchase, mamaya hindi gumana dito yung prepaid na card. Dahil wala nga kaming SIM card, meron silang wifi dito. Tapos kailangan mo lang pumunta sa information para makakuha ng code para sa free wifi. Ayan. Sa Klook na kami para makabili ng aming SIM card. Magkano ba SIM card? 421. Tapos, ilang yan? 100 gig. 100 gig. Okay. Sige, add to cart mo na yan. Ayan na yung train. Bakit? Lang taga-picture eh. Mamaya na. Dale, proceed, Abel. Uwi na kami. Kami na lang dalawa dahil naghiwalay-hiwalay na kami. And tignan natin, saan tayo na exit ngayon. Oh, yun na yung Raffles Hospital. So, dapat dumaliwa lang tayo. Umikot-ikot kasi tayo eh. Saan tayo? Kanina. Saan tayo galing kanina? Dito. Ayun na, yung Bogies Village. That's Wonder. Wala. Successful lang first day. Sulit na sulit hanggang 12 midnight. Palapit ng second day. Oo nga eh. Ala, saan na tayo, love? Dito, tiwala ka lang sa akin. Hindi ko na-figure out. Nahina ako sa directions. Kaya wag mo akong iiwan. Makakawala ako. So, 3 blocks away from Bugis Station, ang aming hotel. Ay, 4 ata. 4 pang Malita time 4. Oo. Basta medyo, mga 5 minutes walk. Kaya, mahaba-haba rin. Pero safe naman, di ba?
Ang pupunta namin ngayon is Madame Tussauds sa Sentosa.